Hi guys. Good morning. Hi guys, dito na ako. Good morning po. Luto po kami ng pansit. Pansit at saka ayuda. Hello po sa ating 1 viewers. 1 view. May isang upload dyan. Kidana po Guys, oh. mag-aayuda kami ngayon sa Sitio Kasuyan. Ang buhok mo dahil. Hello po sa ating 8 viewers. Ayan, sarap ng ating pansit. Yan, sa Kasuya naman tayo ngayon guys. Yung nag-ayuda po nung sa sitio sa Lapay, siya din po yung nag-sponsor po nung nitong sa sitio Kasuya. Oh, shout out daw kay Dana. Hello po Sir Geoffrey from Maryland. Good morning po Ma'am Merly Mondero. Oh, hello din po. Hello din po. Shout out daw sa'yo. Oh, yan. Dito naman tayo guys sa ating mga ano. Ayan oh, ang dami oh. Hi guys, Yes. good morning. Yan, magla-live po muna kami ngayon. Mamaya pa lang po kami ano ba? Bukas siguro kami mag-upload guys na aming vlog kasi mamaya pa lang yung ayuda namin. Yan, nandito naman si Master Dragon at si Auntie Ligaya at si Gigi. Hello po. Yan. Hello po. Good morning. Hello po sa inyo. Kabilis man mawala nung ano. Dito na ako magbasa. So, ayan guys, sisimulan na natin ang pagre-repack. Ayan, gusto ko lang din po mag-thank you kay Sir Samuel Pena sa Pabalik-Bayan ba? Ito po yung mga ano, meron na naman tayong mga toys, sobrang daming toys. Ayan. Mga candies. Lipat natin dito. Kita ko sa inyo guys kung ano yung mga laman. Ito po, oh, madam. Ito po, mag-thank you ko kay Sir Samuel kasi Kay Sir Samuel at kay Ma'am Jody Pena. Hello po. Thank you so much. ito po, bibigay po namin sa mga aming scholar. 5 po ito eh, sakto tig-isa sila. Ano ba yung dalawa? Yun. Saan na yung isa? Nasaan na yung isa? 5-2 eh. Tinago na ni Dana. Tinago ni Dana. Hello po kay Sir Albert Cortez. Kay G. Abby. Hello po. Good morning po. Good morning po dyan sa San Diego. Ay, good evening yata dyan. Thank you po, Sir Samuel. Oh, Dana. Gumaganda si Dana. Pamilk tea ka naman. Milk tea. Dana malamig. Kape na lang po. Malamig. Yan, mga busy ang mga ladies. Ito po lang yung ipamimigay. Ito yung andilim po. Na itim ka ay. Ayan. Yan. Ito po pala yung ating pamimigay. Isang biskuit. Ito po galing din po ito sa sa Balikbayan ba? Bale, dinagdagan na lang po namin para lahat po mabigyan. Sa isang bag po is meron silang biskuit. Then, 3 noodles. Sukal na lang ako dito. 3 delata. Isang kape. Asan na yung bigas? 3 kilong bigas. Hello po sa ating 66 viewers. Doon kaya ako. Lang.
Hindi ako nakaharap. Oh, ayan. Ano? Yan. Ito po yung ating laman po ng isang plastic natin. Yan. Isang crackers. Then, isang sugar. Tatlong dilata. Then, noodles. Saka, asin. Importante ang asin. Importante ang asin na dana, no? Paborit? Sa usawan ng daddy. Then, kape ulit. Saka 3 kilong bigas. Okay. Tara, let's start, guys. Ayan. Shout out po kay Mr. and Mrs. Lumandas from Calgary, Alberta. Hello po. Shout out din po kay Sir Ronald Angeles from Porac, Tamang to Pampanga. isang noodle. Ang dami naming bigas. Lahat yan bigas. Pinagiling na lahat. Ito na ibang box natin. Ilipat natin yung mga... Hello po kay Jennifer Hanerol at kay thank you po kay Mike kasama ka. Kaka-proud talaga kayo mga DSI. Ayan. Thank you, sir. Yan, meron din po tayong Open mo daw kamatan Greta. meron din tayong mga sa mga ganong pamaputi siguro. Tsaka sa filter ko na cellphone. Yeah, may mga din tayo candies, oh. May mga ibibigay rin tayo sa mga bata na mga po. Dinagdagan po natin siya ng mga breadstick, gano'n. Ibabaw mo ang tinapay kasi nabigay ko. Thank you po, Sir Samuel. Ang dami po nito. Kalhang? Hello po kay Sir Tolit Torres from Las Vegas. Hello po, Sir Tolit. Mots. Hello din po kay Sir Rob Wage. Rob Wage. From USA. Hello po, sir. Kamusta po? Yan. Tulong ko yan para huwag ka makulek. Sige, Shout mag-post out ka din doon. po kay Ka Julita Garcia from lokal ng Rosario, Batangas North. Kunin mo yung ibang dito. O, yan. Yun. Di ba binigyan na kita ng card? Shout out din po sa ating tagapangasiwa kay Ka Arnel Makatangay. Hello po. Mga kapatid, Kuya Marlon Cablang mo. Yan. Pinapa-shout out po ni Kuya Marlon Cablang. So, dito naman tayo guys sa pansin. Yan, masarap ba yan, ate? Hello po. Yan. Andito, gawa namin Hi po. present ang ating panganay ng kapatid, si Ate Jingjing. Lulubog lilitaw. Sa mga nagtatanong po, yan. Ito po ang aming panganay. Ito po ang nanay naming totoo. Ako ang bunso. Diba, kadaming ka pa siya. Hala, bad po yun. Nagmumura ka. Sino yan? Yung Ian, yung basher. Shout out sa'yo, Ian Tambalisi. Shout out. Just love. Don't hate, just love. Good morning, DFL. Have a nice day po. Shout out po sa asawa ko kay Joseph Ariola. Hello po kay Sir Joseph Ariola. Hi sir, kamusta po? At kay Ma'am Mayet Ariola. Shout out din po kay Josie Fontanella. At kay Sir Boyet Serrero from Binangonan, Rizal. Hello din po kay Nonito Sulat Magbanwa. Hello po sir.
At kay Sisi Laboy from Davao City. Good morning po sa inyong lahat. Hello po sa ating 88 viewers. Kaya nga po, basher yun eh, pero laging nag-aabang sa amin. Tama ka dyan, Ma'am Merly. Walang magawa lang. Hindi po nawawalang basher. Ay, lang yan. Hello po kay Ma'am Marfy Viloria from San Jose, California. Hello po, Ma'am Marfy. Oh, wow, kabait naman ni Ivan, no? Tumutulong, oh. May car yan si Ivan. Ban, sinong gusto mong i-shout out? Shoutout po ka na. Gusto ko yung car. Shout out sa car? Ganar? Di ba pinigyan na kita ng car, yung bako? Isa lang daw kasi yung Ha? binigay. Binigyan na kita. Oh, ante, oh, nanonood si Kadyang. Ay, Kadyang. Dali dito. Dali dito. Mag-uwi ka na at kwan. Yan, wala po si Auntie Paseng, nagasiksa, nagabunot ng punla, guys. Bigat ang biguya. Hello po kay Charito Vitel. Silent subscriber. Thank you po, Sir Charito Vitel. Wala na kayo mga trabaho. Yan ang dami nating coloring book. Gusto mo to ba? Hello po kay Rans M Official Vlog. No. Ikaw, Jay, may shout out ka ba? Shout out ka na. Para bigyan kita. Lagi ka na. Doon oh. Gusto mo ka magluto doon. Hello po kay Maybel Abueva from watching from Ilocos Norte. Hello po Maybel Abueva. Bantayan mo yung pansit. Baka kainin mo suka. Bantayan mo yung pansit. Ako po si Budoy, anak po ni Cabin Sufficient TV. Hello, Budoy! Anak daw ni Cabin Official TV ng San Jose Occidental, Mindoro. Ang gaganda ng laruan. Yeah. Tsaka mga sticker, mga Lipat natin siya sa sa maliit na box. mga drawing book, coloring book. May mga ribbons siya. Ay, frozen. We have lots of pencil. Pencil, mga Pencil. mga school supplies, mga Crayola. Diba? Coloring book. Thank you po, Sir Samuel and Ma'am Judith Pena. Thank you po, Sir Samuel. Wala na ako daanan. Nakabait ni Ivan, no? Nagapakita si Ivan, no? Nagapakita ng nilas. Sila po sa ating 116 viewers. 10 kilos yung andong. Nakakatawa kayong tingnan. Yan nandyan kayo lahat. Thank you, sis. Ikaw na lang ang wala. Ate Irene, uwi-uwi ka na. Hi sa nakapink. Sinong nakapink? Hi. Ako po, nakapink na shorts. Ako ba yun? Charot. Hello po kay Ma'am Loraisa Tanggalin mo yung kanyang dahil magawin doon. Compound. From Imos, Cavite. Hello po, Ma'am Loraisa. Bye! Hello po kay Himora Kinshin. Watching from Isabela. Hello po. Antay tawag ko. Banay, lagay mo ito dyan lahat. Ayan.
Hello din po kay Sir Albert Cortez from UAE. Tama sir, huwag pansinin ang basher. Hello siya ba? Si Ian. Sabi yun, no? Sabi, Bidel. nagmura ba? Lagi siya nagmumuro mo. Siguro. Ilocano. Ano Ilocano ka pa naman. Sapay kasgay nga. May kasi nga ganyan. Madi ah. Kaya mo siya. Hoy, Ivan oh. Shout out kay Ivan dyan. From Ivan Evangelista. Oh, shout out kay Hello ka to kayo, kamo dali. Hello ka to kayo. May banaw, maganda. Hello po ka to kayo. May bata, oh. Dali, ulit, dali. Hello po ka to kayo, kamo dali. May ban! Go. Ay, wala kang kuwan ba ko? Dali. Oh, ang ganda, oh. Dali, galingan mo. Hello po ka to kayo ka mo. Laksan mo. Ay, po kaya ko. Dalawa. Ako kayo. Bigas mo na yung dalawa? Ah, Ivan? Hello po kay Sir Renan Martinez. Hello po. Machita Margarita. Hello po kay Ma'am Macheda Margarita. From Japan. Hello po, kamusta po dyan sa Japan? Ganda. Dan. Ah, Hello din po kay Cagayano Solana from Calgary, Canada. Hello po. Wow, po ang dami dyan sa nating ano, Canada. toothpaste. Ma'am, sana mag-toothbrush sila. Hello po sa ating 144 viewers. Oh, ito pala yung sinasabi ng deodorant. Thank you po. Pinapa-shoutout ni Ian Tambalisi si Pongloy. Shoutout kay Pongloy. Thank you. Shoutout po kay Miss Vistan Wow, ng Papa Starlock. Yan, shoutout po ni Ma'am Marites Punsalan. yan mo po. Huli ka sa CCTV ka muna na. Oh, sino may amoy ang kilikili? Ako! Kitay! Nasaan pa ah? Sino may amoy ang kilikili? Tawas lang katapa. Tapos mag-sorry din. Sorry mga mama. Ito para daw po sa team. Deodorant. Oh, sino ba ang kilikili? Gana. Bano, dali bilis. Ano gusto mong regalo to kayo? Ivan from Malaysia. Wow! Oh, ano daw gusto mong regalo? Ano dito mo sabihin Laruan po. Laruan daw. Bye. Bite eh! Anong klaseng laruan? Barbie? Barbie? doll? Hello po kay Jackie Vasquez, watching from Canada. Hello po. Ito, paano natin ito ibigay sa katutubo ito? Sino na yung nagtututbrush? Ganun na lang. Sino yung nagtututbrush? Hello po sa ating 151 Kasi yung ibang viewers. katutubo rin, naaralan na rin sila kasi nag-aaral na rin sila. Naano na rin sila ng proper hygiene. Sino yung nag-ano gano'n? Shout out po sa asawa ni Sir Lito Medina na si Ma'am Marlene Medina. Hello po. Asa Iban yung tapos mo na Iban? Hello po kay Ruiza Tatoy. Kay Sir Jerome Pedroso. At kay Sir Jerome Kim Makaraig. Anya naga ni Greta FB. Iban no? Ano daw naga ni sa FB? Tikman mo nga kung masarap. Thank you ka kay Sir Samuel. Thank you po Sir Samuel. Ito po sa mga. Samuel. Sir Hello po Samuel. kay
Ma'am Alice Almario. Sa Almario family, hello po, kamusta po? Ban ato kayo. Kay Sir Cedric Espinosa for 18 from Santa Rosa, Laguna. Siyempre kay Ma'am Marlis Kitchen from California, hello po. Sarap. Hindi po maligat sa akin. Good price. Ito naman guys para sa mga bata. Shout out po kay Vegan from California, hello po. Taga hello ka, Ivan, hello po. Hello po. Wait lang. Yan. Hello po kay Sir Jose de Vera. Kamusta po? Isan. Hello, Isan. Hello po kay Sir Christopher Tolato from Mac Moray, Alberta. Shout out sa Tolato family dyan sa Canada. At sa Pedrosa family, hello po. Dyan sa Pasig. Kay Sir Arthur Pineda, hello po. Ito ang television. Di ba may pinakapang kapite? Hello po sa ating 162 viewers. Hello po. Thank you for viewing. Hindi lang yan. Ba't mula? Di ba may binibigay Advance happy birthday po sa anak ni Mother and Daughter Vlog. Tapos dahil niya. Oh, akin na lang yung nakapink na may hairband. Itim yun. Balonyo Papa. Kaya may padaan na ilabas mo ako. Kaya magkakita. Ano sa kuya kayo? Kasama yung bigas. Hindi. Ayan. Happy 40 years wedding anniversary po kay na Sir Felix and Milagros. Hello po, nanay Hello and po. tatay. Ingat po kayo Happy dyan. anniversary. Kala ko inuna nyo to, pa. Ano yun? Ladon? Ladon. Ladon. Shout out po sa family Ladon, Saison, Asaytuno, at Lorca. At sa lokal ng Manito, Albay, distrito ng Legazpi from USA. Hello po sa Ladon and Saison, Asaytuno family. At sa lokal ng Manito, Albay. Hello po mga kapatid. Pakita mo dito. Ayun, luto na guys. Sarap. Sarap ang pancit. Dingding. Ilalagay din namin yun sa styro. Patikim nga kung masarap. Tikman natin. Shout out po kay Long Night. Long Night. Hello din po kay Sir Dindo Crisostomo from Quezon City. At kay Jackie, hello po. Hello ka ba? Hello po. Basta Ilocano, mababae, tama po. Sipag naman ni Aiba, di ba? Opo. Salamat po kami. Salamat. Tingin ka dito. Saan po? Pancet. Sarap. Po. Wala na yung po. Salamat po. Thank you po.
Apay ni Alec at da asawa ng Jacknut makikita di sa video. Won, at da asawa nan. Napandilunggaan. Nanahimik na si Alex. Napanday dilunggaan. Hindi nagaparamdam sa amin. Hindi na lang tatlong anak. Busy na siya guys, si Alex. Iba bang kami nasa may kasunod? Bigla kami sa May styro pa doon, ma. Hello po Mami Dragon. Oh, hello daw ma. Sabi ni Sir Christopher Tolato. Hello po. Ayun ma. Kalahin natin. Busy po. Hello din po kay Sir Luis Gapasin. Kay Sir Reggie Mendoza. dawon. At kay Ma'am Edith Posal. Hello po, Ma'am Edith. O ate, shout out mo daw si Reggie Mendoza. Hi, Sir Reggie. Mag-iingat ka dyan sa Saudi. Kay Sir Joey Paloma. Hello po. Meron din naman po sigurong tamad din sa mga Ilocano. Hello po sa ating 186 viewers. Hindi ano? May styro pa dun sa likod. Hello po kay Ruiza Tato. Yan. From Vancouver, Canada. Thank you po sa panonood, ma'am. Tato. Or sir. Good morning din po, Sir Reggie. Kung may ngay ba? O yan na, ano na sila ng pansit. Nagre-repack. Wow! Thank you so much po sa paayuda, Sir Samuel. Dana, mag-aral ka mabuti, okay? From Sir Jose. Ang sabihin mo? Thank you po. Opo, mag-aaral po ako mabuti. Tama po. Thank you po, Daddy. Wow, big time nakahanap ni Daddy. Thank you, Daddy. Oh, shout out kay Bunso Dana. Shout out ba sa'yo? Hello po, ano? Hello po. Sir Jan. Ipita mo yung book mo. Labi ko yun po. Si Rabe po. Hello po. Sa Kamanang Variety TV. Danapin mo. Thank you, adding thanks sa information. Aman nga ro din kiti si Alex. Awan nga ro kiti. Yo ang lalaki nito video. Nga ro man. Wala nang bigas, mother. Good morning din po, Papa Bong's Vlog. Ingat din po. Shout out din po kay Kat Pelibet Macaranas and Libet Verbano ng lokal ng Toronto. Hello po mga kapatid dyan sa Toronto. Wala na? Ay, Okay na yung timbangan. thank you Sir Albert. Oh, shout out daw ate kay Arthur Pineda. Ha? Arthur Pineda. Hello po, Sir Arthur Pineda. Ingat po kayo dyan. Busy lang po ang mga girls. Kaya di maka... Ay, Ban, kuha kang pasit doon. Kain tayo. Good morning po kay kapatid na Jason. Basta Ilocano na pinagtaas na sa mukha. Thank you, Sir Jason.
ganon, may sweetheart na si Alex. Ligo si Gigi. Yeah, may Ah, sweetheart si na po Gigi siya. guys, namamayat. Oy, Kakaisip. malaya na daw si Gigi. Kadami kong tagyawat. Oh. Grabe naman, magpalayo naman kami ng gano'n. Oh, ay bye na daw. Work na daw si Sir. Oh, ingat po, Sir. Ingat po, Sir. Ingat po kayo. Oh, hello po kay Sir Leng. Good morning, mga anak. Hi, Tay. Good morning. Hello po, good morning. Good morning po, Sir Leng. Darling. Dana, abot mo nga. Thank you for just did it, Austria. Saan na yung plastic ay? Shout out po sa Likoy TV. At sa Remoto family ng Rojas, Palawan. Hello po sa Remoto family dyan sa Palawan. Thank you po sa panonood, Remoto family. Ilan pa yan ay? Ito po si Ate Aisa. O ate, oh. Hello po. Si Ma'am Mar's Kitchen. Lang talaga yun. Hinahanap ka ni Ma'am Mar's Kitchen. Ah, I like that you call me Daddy. Anak ng Daddy. Ano si Dana? Dana, panindigan mo Bye, rin. Si Dana, hello mo. Dana, hello po. Hello, Daddy ka na rin ba? Hello, Daddy. Ako yung bunso niyo sa Linuban. Ako po yung nawawalang bunso. Daddy, pwede mo ba akong ampunin? Hindi, Daddy. Tatlong pa na lang, te. Good morning po, Sir Bobby Boyko. From Davao. Hello po. Ilan na yun, Je? Shout out po sa Samahang Mandaragat Vlog. Hello po. Oh, Dana, shout out mo raw to. Valiente family from San Jose City, Nueva Ecija. Si Dana. Pansit po ang niluto namin, Sir Destiny at Dadaan-daan. Ano mo, Oh, shout out daw po ka sa Valiente family from San Jose City, Nueva Ecija. Yan, ayaw mag-shout out ni Dana at DC. Hindi niya mabanggit, babalikas. Sabi daw kung mahaba ay siya po. Hello din po kay Sir Xavier Cyrus Vlog from Hong Kong. Hello po. Ilan? You're welcome po, Sir Dindo Remoto. Shout out po sa Romero family from Manawag, Pangasinan. Yan, pinapabati po ni Sir Roel Manantan. Hello po sa Romero family. You're welcome po, NJ Nam. 68, 69. From USA. Hello po kay Sir Amer Rads. 70. From Edmonton, Canada. Hello po. Okay na po. Ito na ang aming na-repack, guys. Yan. Wala nang kape na sa kape. O, dito naman tayo sa nagre-repack ng pansit. Ang sarap-sarap naman ang inyong pansit. Baka ba nung ano? Plastic ba? Plastic. Eh, no?
Oh, ito ang aming repack guys. Yan. Ang dami, oh. Saan na yung mga toys? Hoy. Then ito may sobrang crackers, oh. Wala pong Omicron dito. Hindi makapasok ang virus dito sa amin. Namamatay. Malawak po ang ano. Parang hindi naman namin ramdam ang ano dito. Marami pong bundok na pagbabanggaan ang mga virus. Sa bundok pa lang tunaw na. Sarap naman ng pansit. Pansit. Good morning, Team DFL from Taguig. Kay Joseph. Shout out po kay Sir Miguel Gatdula from Canada. Hello po, Sir Miguel. Shout out din po sa Romero family from Manawag, Pangasinan. Ayun, tapos ko na pala yun. Ano? Hello po. Good morning. Ano name niya sa FB para ma-share ko ang page? Anong name niya? Comment. I-delete na sa'yo. Kay ka ano po? Ka AJ Galamay. Email na lang. April Joy Galamay at yahoo.com po. Small letters po lahat. April Joy Galamay at yahoo.com. Shoutout po kay Angel Drapesa from I-comment ko na lang po sa ano. Kelowna, Canada. Hello po, ingat po kayo dyan sa Canada. Kay Ma'am Lisa Osua from Pangasinan. Yan, may sobra tayong ano. Good morning din po kay Samot-Saring Vlog. Oh, Ate Greta, shout out mo daw si Mark. Grabe ni Rana. Hello po kay Angel Drapeza from Kelowna, Canada. Hello po. Kay Ma'am Lisa Ursua from Rosales, Pangasinan. Sana mag-shoutout ka nga dito. Shoutout po kay Mike Craben Rada. Hello po. Hello po. Wow, thank you so much po ng Samot-Saring Vlog. Thank you po. Sa pa-sticker. Thank you po. Ay, Samot-saring vlog. Thank you so much. sa super chat. Tapos ang COVID PCDF immunity booster. Ayan, si Sir Willie Mendoza nanonood. Hello po, Sir Willie. Hello po, Sir Vivi. Good morning. Hello po. Thank you so much po. Pagdahin mo. Shout out po sa anak ni Florence Corongan na si Jodeline and John Ray and Jay from Imos, Cavite. Hello po Hello po. sa Orongan family. Ito po ay dadalhin sa sitio Kasuyan. Sir Destiny. Pabati po na. Advance happy birthday po sa Yan na ilagay yan kay sa box ba? TJ Kamik
from Mr. Michael and Glenda Kamit from Hawaii. Hello po. Advance happy birthday. Kay Sir TJ. Shout out po kay Ma'am Minchi Rada from Canada. Hello po. Kamusta po, Ma'am Minchi? Meron pa siya style mo. Good morning din po kay Kabalbas TV. Hello po. Oh, hello daw ay sa Gigi. Hello po kay Ma'am Josephine Portugal from Vienna, Austria. Hello po, Ma'am Josephine. Good morning po sa inyong lahat and good evening po. Kay Illustre Lumbo, hello po. Hello po, mag-hello ka. Kay Buddy Galang. Kay Frank Vela, hello po. Sir Frank. Hello po, ang pinipili. Yan, kay Sir Randy Raspado from Rome, Italy. Hello po, Sir Randy. Okay, so ilagay na sa ano yun, no? Tapon sa basura yan. Sana yung box na ano. Kay Carmen Capistrano from Canada. Hello po. Lagay mo sa basurahan, dali. Para may card ka 5 mamaya. p.m. pa Sunday dito. Ayan po. Hindi ba ano Shout out po sa bilas ni Sir Nestor Viloriana si Reggie Favor. Yes, Favor ba? pansit. From Sacramento, California. Hello po, Reggie. Sir Reggie. Yan mo rin yung Ha? yan mo yung dito. Hello po kay Ma'am Irene Latore from Italy. Kamusta po? Kay Eliezer R. from Los Angeles, California. Hello po. Ayan. Patapos na. Kain po tayo. Kain po. Hello po kay Ma'am Mika Fairview from Canada, Toronto. Hello po. Hello po. Ma'am Mika. Kay Sir Ronald Jose. Shout out din po kay Emily Kamat. Kay Mars Mindiola, hello po. At shout out daw kay Miss Joanne. From Sir Antonio Adra. Van. Compact. Ikaw. Ikaw. Wala kang bilhin ng plastic labo. This is pansit. Para sa Pangpahaba ng buhay. Favorite. All-time favorite ng mga katutubo. Sobrang specialty ng mga katutubo. favorite nila ang pansit. Kaysa sa sopas na tsaka yung spaghetti. Pansit. Shout out po kay Sa kay pansit Sir talaga Ronel sila. Padilla. Si Alex po, bakit di nyo po siya nakikita? Kami din po, hindi namin siya nakikita. Nag-asawa na hindi na rin nagparamdam sa amin, guys. Kaya may nagapayat dito sa akin. Hindi na rin nagparamdam, nag-asawa lang. Je, may iyak ka ba, Je? Wala, sarap ka ng tulog ko eh. May bing ng tulog. Wala nang iniisip. Wala nang nagaburaan. Pinalaya na. Hello po kay Nadine Guzman from Ramos, Tarlac. Oh, sa Ramos. Hello Sa po Panikit sa po taga kami. Ramos. Sa Giteb po kami dati. Giteb o sa may koral? Giteb. Ay, iba pa yung koral. Oo, isang ko. Ikaw, po kami.
Shout out po sa Jonella family from Sebaste Antique. Hello po sa... May nagbili ulit. Wow, thank you po, Sir Chris. Tayo. Thank you po, Sir. Thank you po. Say. Tanti feeling. Yes, Auntie Piling, come here. Ante, kain tayo. Tulungan mo kami mag-ala ah. Dali. Thank you po, Chris Chase. Sa super chat. Piling. Piling. Andito si, may bisita kami guys, si Auntie Piling. Piling, mayaman. Shout out po sa Nulod and Galvez family from Tigbawan, Iloilo. Hello po sa Nulod and Galvez family. Shout out po kay Marcelo Igna from Houston, Texas. Walang makatanda pa dyan. O, G Idol, musta? O, musta ka daw, G? Wala yung nagalit. Tinawag kay Tita Piling. Okay naman po si GJ Serraner Padilla. Ay, dun yata sa may... Hello po kay Sir Marlon Gonzales. Ha? Ba't kayo yan? O, basta kung ilan yan na ubos nyo. Yun na yun. Sabi ni Sir, yung not ino. Dahil sa kayo ay nag-i-enjoy sa ginagawa nyo, baka isang araw din nyo namamalayan na lampas na pala kayo sa kalendaryo. Yun na nga po. Lampas na talaga. Yung bunso namin, malapit na rin magpas. So, ilang buwan na lang lagpas na din sa kalendaryo, guys. Ilang buwan? Oo, sa April. 29 ka pa lang, di ba? O, Sabagay, 31 pa, may 1 year 31 pa pala. May isang taon pa ako. May Hello nag-remind po ulit sa sa'yo, eh. Igorot from Calgary. Sa Igorot. Kay Sir Philip Morales from Isabela. Wow, thank you, Sir Reggie. Wow. Thank you po. Nagkakaroon ni mother. Sa super sticker, thank you, Sir Reggie. Ang sabihin mo ba? Andali dito sa camera. Ano? Hi, Daddy. Ako po sa Iban. Ay, daddy ako po sa iyo. Sinong daddy mo? Sino Daddy mo? Kaya lang wala Guys, kasi. naghahanap ng Daddy. Babae man yun. Ampunin nyo na po itong batang ito. Wala pong tatay ito dito eh. Walang magulang. Makulit. You're welcome po, Sir Ralph Louis Nulon. Hello po sa ating 240 viewers. Good morning po and good evening sa inyong lahat. Eh, Greta, Oy. masawa ka. Malumaw. Malumaw. Agsapa pa eh. Dapit pa ako na. Ano yan? Mga tags lily. Ingat ka no. Hello, DF mo kang... Shout out po sa... Ano yan? Mga taga Liliw, Laguna. Ang pagbati mula kay Sir Andy Zambrano. Hello po dyan sa mga taga Liliw, Laguna. Yan, sa Liliw, maraming pagawaan ng sandals. Agpadigo kayong manmanot. Madigaw. Awan mo, digo, Sir Philip. Anong table ka daw? Hello po kay Sir Arnold Damayon from Toronto, Canada. Makipalanit. Tayo guys. Jai, kamangyanan. Shout out po kay Lab My 3JF from Las Vegas. Hello po. Originally from La Union. You're welcome po, Ruisa Tatoy. Lana, kasi yung ganito sa likod ng red. Pinaka-plastic. Ano po, Jingle. Ang pangalan ng aming ano. Jingle bell. Jingle bell. Shout out po sa Hipolito family from Stellenbosch, Canada. Steinbach. Hindi ko alam bigkasin. Basta from Canada. Sa Hipolito family. Ito 100 na yan. Ito yung dagdag.
Shout out po sa asawa ni Sir Dennis Clarin na si Ma'am Elda Clarin from Long Beach, California. Hello po, Mr. and Mrs. Clarin, dyan sa California. Kasi ito yung live. Sa sitio, Kasuyan po kami namimigay ngayon. Tama na yung ano. Hindi sabi dyan eh. Hirap isa akong lot. Manipis mo plastic. Hello po, Sir Santiago Colado from Riyadh. Ayan, hindi pa tayo ng place. Kape po tayo. Hello po. Kape po tayo. Shout out po sa Buluran family from Lokalnan Inawon, distrito ng Bulacan. Thank you po. Hello po. Shout mga out po kapatid. sa Buluran family. Salamat po sa mga kapatid namin sa INC ibang masusugid po namin yung manonood. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta po sa aming YouTube channel. Thank you so Thank you much. po mga kapatid. Kain tayong pansit, guys. Hello po kay Sir Arnold Damayo. Kay Sir Wingsky from Jeddah, KSA. Hello po. Thank you po, Miss B0299. I enjoy watching your vlog from Montebello, California. Thank you po, Ma'am Orsa. Shout out po kay Wala daw nag-ampon sa kanya. sa Wala nag-mind sa'yo? kaibigan. Pamay naman daw po ang batang ito. Kamay na lang po ako. Kamo, dali, go. Shout out po kay Sir Nick Gore at Des Nat. Dali na iba. Yan, ang pagbati mula kay Frying Nemo. Ulitin mo kasi kung hindi niya narinig. Hi, Miss. Dali na. Shout out po sa Ferrer family ng Cerritos, California. Hello po. Ingat po kayo dyan. Ilan daw anak mo? Yan. Ayun, sa Iban. Okay, hello ka na dali na. Say hello na dali. Dali na. Dali na. Nalulungkot siya, guys. Kasi hindi raw siya pinansin ng kanyang daddy. Ang anak po natin, Joanna, ay isa. Ay, hindi ko po siya anak. Ito'y ano lang, saling pusa lang po sa amin. Ampon po namin yan. Lagi yan dito sa bahay. Kulang na lang dito na ano ba? Isang tako. Dito na tumira sa bahay. Kapit bahay po namin siya. Magilaw ka nga, dali. Dali na. Madilim na gante. Ulaw na mag-turn. Yan. Hindi pa na nagsigay yan. Hindi manigay yung man. Nakaturog ni Sir Gayon. Saan na tayo? Ay ba, nasan yung armpit mo? Hi Dana, you are so beautiful. Wow. Ay, hindi mo na naman naalala? Nasan yung armpit? Shout out po sa Ferrer family ng Cerritos, California. Ayan. Tapos na pala dyan. Hello po sa Colado family from Ibas, Zambales. Shout out po kay Sir Michael Bulen from Doha, Qatar. Sa Amerika? Si Charles po ay nasa Antipolo Rizal. Kaya wala po siya dito. Hello po sa
Lokal ng Daw Mabalacat, Pampanga North. Hello po sa mga kapatid dyan sa Mabalacat, Pampanga North. Shout out po kay Mrs. Elsie Pangan at kay Crystalline ng Calgary, Alberta. Hello po. Mukhang hindi na naman kasya sa sasakyan natin to Maglakad na. Naku, may maglakad. Magbuti mo na lang, malapit lang. Magbike na naman siguro ako. Bigyan mo na bubong yung bike mo eh. May lita. May side cut. Bigat. Aray, Hindi pa nakaano na. Shout out po kay Sir Mark Dominguez ng San Francisco, California. Hello po, thank you po. Umain kita ba? Thank you Sir SJ Paronda. magbigay na nga ng regalo. Sino kaya yun? Wow, may bigay pa tayo. Naku, mamaya lang yan sabihin niya yan. Asan yung regalo ko? Sabihin niya na yan mamaya. Hello din po kay Sam at kay Tom Montes Nakulay walang regalo. mula sa Jose Montes. Hello po kay Sam at kay Tom Montes. Kamusta po? Shout out po sa Valera family sa dyan sa North Cotabato. Hello po kay Sir William Ha? is Kalyam? William Espa. William Aspa Official. William Aspa Official. Hello po. Shout out po sa Haciendero from South Korea. Shout out mo rin si David Malabanan. Hello po Sir David, ingat po kayo dyan. Kamusta na po kayo? Hello po Sir David Malabanan. Hello po sa Pinoy Cooking TV from Orlando, Florida. Sa Dolente family from Cerritos, California. Hello po. Hello po kay Sis Melody Hammer from Germany. Hello sis! Ingat ka dyan. Mami pa iba din na may sako. Hindi tricycle. Saan ba saan Tiligaya o Antiligaya? Dito po ako kumakain ng pansit. Iguhatin mo na yung iba doon para mabuhat. Oh, sabi ni Sir Ruiz sa tatay, oh. Pasyal kayo sa Canada, my house is open for you guys. Wow! Ang problema po, walang pang Canada. Sa Canada. Kung malapit lang po ang Canada ay. Magano na kayo, mag-impake na. May nag-invite sa atin sa Canada. Wow, may passport na ako guys. Hanggang kabilang barangay lang po kami. Hindi nga maka-out of town eh. Thank you po Sir Ruiz sa Tatoy. Or Ma'am Ruiz. Shout out po kay Jimmy Magno from Canada. Toronto, hello po. Toronto, Canada. Opo, may asawa na po si Ame. Busy siya Maganda sa tahimik na buhay. Yan, belated advance happy birthday po pala kay Sir Dennis Clarin. Napakain, sir. Auntie Ligaya, Aunt Mami Dragon, hello po. Hello po. Oh, ayan. Ay, ito po sa Auntie Ligaya. Hello po. Ingat po kayo dyan. Wow. Thank you, Sir Reggie, sa super sticker. Wow! Thank you po ulit, Sir Reggie. Thank you po. Oh, invite ko din kay Drown Ladies dito sa Portland, USA. Nako, dami nang invite sa ibang bansa. Sayang.
bukas guys. So, lilipad na kami dyan. Kung pwede lang mag-parakyut papunta dyan eh. Harap yun. Pwede naman eh. Mag-ano ka na lang, stop over na mag-stop over. Yan, pwede po kayo mamasyal dito. 3 stars and sun. Meron yata dun dyan, nakasabi sa ano. Hello po, good morning din po kay Sir Jojo Miranda. May kutsilyo. Kamusta mga napintas ng mga ading? Shout out po kay Sir Glenn Tamayo from Oxnard, California. Hello po, thank you po sa panonood sa aming mga video. Kay Sir Jun Santos from Denmark. Hello po, Sir Jun Santos. Sagot ko na din eh yung pang-Jollibee nyo. Sir David. Pang-Jollibee. Yay! Jollibee! Baka sa ibang bansa po. Ibang bansa boy. Saan ba? Pag nakapunta ka daw doon, sagot niya yung Jollibee doon. Saan kaya kami tutuloy dyan? Sa Canada. Hello po kay Sir Ronaldo Season. Ano tayo sa ano? Sa Hawaii. Kay Sir Godwin Tambo from Los Angeles. Hello po. Hello to my crush April from Alberta, Canada. Thank you po. Sean Kamusta po? KD. PM mo na yan, sir. Si Ka-AJ. Shout out po kay Jerry Tadeo from Canada. Yan, happy birthday po Sir Nestor Alim. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday po! Sir Nestor. Welcome ka rin daw sa Vienna, Austria. Oh, Sakay ka sa Walas Tingting. Ang dami na, may Vienna, may ano pa. USA. Panaginip po na Naga guys. daw. Kami na. Hello din po kay Sir Larry Gonzalez. Hello po, happy viewing kay Sir Ronaldo Season from Toronto, Canada. Grabe siguro. Opo, panganay ko na. Yung may blandihan ng hair. Pa-blondie girl. Galing-iling yan po eh. Good morning po, Sir Randy Vlogs from Shout out po kay Sir Anthony Fenus from Tres Marques City. kay Sir Ermino Mendiola. Hello po. Kay Ronaldo Season from Toronto. Kay Randy Vlogs. Hello po. Kay Sir... Kay Rovisa Tatuy May from Vancouver, Canada pa oh. Vancouver, Canada. Sila na lang daw ang pupunta dito sa atin. Bait talaga ng DFL girl. Bakit ano yung reject? Asan yung isang car mo? Baka sila andun daw sa dalantad na. Hindi yata mainit ang ulo ni Ma'am Joanne. Opo. Good mood. Nasa, ano siya kasi, may dalaw siya nung last na live namin. Mamaya sabihin ni Kuya Ricky, naku, sino kayo nagadalaw? Hello po kay Jose Montes Mila ng lokal ng Taguig. Hello po sa mga kapatid natin dyan sa Taguig. Kamusta po? Wala, naubos niya na yung pansit. Wala na. Patikin nga din. Hatulan natin guys yung kanilang buka. Asan yung walang kape? Kay ano po, kay Pinky Tadeo from Canada. Hello po, ingat po kayo dyan sa Canada. Magkano po yung nagagastos pag nag-Jollibee kayo dyan? Wow! Ilang bucket po ba, Sir David? Depende Charot. Sampung bakit daw? Yung isang bucket po kasi nasa 600. Nasa 6 pieces po. 6, ano, 6 pieces po. Nasa 600. Di ba may ano na yun? May stock. Sir David, baka naman. umay kayo, agpasyal dito ay Las Vegas as well as you. As well.
You ladies are welcome to stay here. Oh, doon naman tayo sa Las Vegas. After natin sa Canada, Mag-Australia tayo, mag-USA. Australia, then USA, then Las Vegas. Wow! I-check pa namin yung schedule namin kung kailan kami pupunta dyan. Sa Hawaii. Tapos ng Las Vegas sa Hawaii. Tama na yung pangarap. Okay. Shout out po kay Pinky Tadeo from Canada. Sa Ventura family, hello po from lokal ng Guadalupe, Makati City. Hello po sa mga kapatid natin dyan sa Guadalupe. Deal daw. Sabi ni Sir David, deal daw. Message ko na lang si Greta. Yeah, thank you so much, Sir David. Pwede maday? Kasama na. Hello Greta, kumusta? Hello po, Mayet? Ariel. Hello po, ingat po kayo dyan. Hello po kay Sir Domingo de Los Santos. Kagabi yan. Sabi Sir Willie, may host of today. Thank you po Sir Albert for test. I'll even pick you up at the airport. Wow! Sabi ni Sir Willie. May susundo na sa atin. Problema sir, walang mga walang mga passport. Oh, 3,000 pesos okay na yun sa Jollibee. Greta, ano na mo ba? Thank you po. Thank you. Ma'am Josephine Portugal. Thank you po. Oh, may Las Vegas naman. Welcome to stay in our home. Ay, sayang. Malapit lang talaga. Hello po kay Sir Ermino Menjola. Hello po. Ingat po kayo. Kay Josephine Portugal. Thank you po sa Jollibee. Good morning din po kay Ma'am Roslyn Carbo at kay John Earl De Lora. Yeah, welcome din po tayo sa San Jose City, Nueva Ecija. Yan. Yan yung mapupunta. Oh, may taga Nueva Ecija din. Pwedeng daanan na din. Oh. Oh my kay dito yung Winnipeg, Canada. Adaman yung Winnipeg, Canada. welcome kayo dito. Aba ng hair. Or sa Ordaneta, Pangasinan. Pwede rin kayo punta sa bahay namin. Ingat lagi po. Wow! Okay lang po. Kasi pupunta kami tayo. Ay, malapit lang yan. Oo, di ba dyan yung 100 Island? Yeah, sa may Carmen Capistrano. Thank you po, Ma'am Carmen. Ano yung Hello po bagsak sa mo na 299 viewers. Toronto naman daw tayo, sabi ni Sir Ronald. Say. Shout out po kay Albino Corpus Vlog from Toronto. Hello DFL, welcome kayo dito sa New York, sabi ni Sir Samuel Latonio. Welcome din po kayo dito sa aming barangay Monteclaro, Occidental Mindoro. Shout out po sa mga taga Bulacan. Ayun na naman si Ay, yung 3,000 pesos, okay na. Iba naman yung nag-message. Iba naman yun. Hindi yung si Sir David. Shout out po kay Sir Richard Stella from Edmonton, Canada. Ingat po kayo dyan sa Canada. Sinabi mo ba yung name mo? Kay Jessica. Hindi. Hindi po. Ikaw na magsabi. Ano bang pangalan mo sa Facebook? Gretchen Boris. Yan. Message nyo lang po si Gretchen Valdez Galamay. Ayan po ang name niya sa Facebook. Anong profile mo daw? Ha? Ma'am Josephine, yun po ang name niya. Gretchen Valdez Galamay. Ano nyo, Rosie Card? Hi, Char! Char, uwi na, Hey, Char! Love you, ingat ka dyan. Uwi ka na dito. Alas ka na namin. Hindi ko maintindihan to si Ian. Nag-sorry kanina, tapos ngayon, oh, ano na naman? Ano na naman? Abaya mo na siya baka. Ano yun? Ang ganap po namin ngayon, mag-aayuda po kami mamaya. Ayan, nag-repack lang po kami. Tapos na po kami nag-repack na. Lolo, Lola.
Hello po kay Sir Cyrus Oh, may Escovidal. welcome kayo dito sa New York. Thank you po, Sir Samuel Antonio. Sana malapit Kay na Ma'am po. Jeneline Pascual from Edmonton, Canada. Thank you po kay Sir Jan Aragon. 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 Shout out po kay Sir Richard Estella from Edmonton, Canada. Hello po. Bakit kung makita nila yung pimples ko? Kay Marcelo Igna from Houston, Texas. Hello po, Sir Marcelo. Shout out po kay Trip ni Bebot mula sa Richmond. Shout out po kay Lolo Lola from San Ildefonso. Hello po kay Sir Michael Barba. Welcome po kayo dito sa Reggie. Hello po. Ay, hindi wala po kami masakyan kuya. Ay, may sagot na ng bangka sa ano natin. Alaminos. Ay, Alaminos, Kayo- ang 100 Island. Pag kayo po nakarating magbabayad kayo po. dito, sagot Po? ko na bangka. Sabi mo Thank you, Sir Luis Gapasin. O, yan. pangalan mo? Screenshot ko to, charot. Kayo po magbabayad po ng pamasahe po niya. David Charles, hello siya. Miss you. Po? Kita tayo malapit. Ay, kayo po yan kasi sa inyo Shout out makacharge po yan eh. kay Sir Michael Libao from Montreal, Canada. Ate, dito ka nga. DJ, ano mo nga si Kuya Cha? Ay, shout out mo daw. Shout Hello, out Daddy po. Richie. Kuya Cha. Shout out po kay Sir Cyrus Escovidal. Mga ka-dinosaur prutas. Ka-dinosaur. Ano mo si Kuya Cha? Ay, Kuya Charles. Dali, nanonood daw sila sa TV. Dali daw nang tignan ko. Shout out po kay Erika po ka? Rose Kama. Nanonood siya kay Kuya Cha. Ay, Kuya Cha. Lakasan mo, hindi na rin eh. Ay, Kuya Cha. Yun. Nanood ba siya? Ingat ka dyan. Dali. Shout out po kay Jenilyn Pascual. Miss na Miss kita. na kita ko, Cha. Dali na. Miss na kita, Kuya Cha. Punta ka na dito. Shout out po kay Trip ni Bebot mula sa Richmond. Hello po, sir. Richmond. Ay, hello, Manong. Kay Jenilyn Pascual. Yan, tapos na tayo dyan. Naimbangal daw din po kay Michael Barba. Punta. Albino Iba po. lagi din natin ako. You're welcome po, Sir Albino. Hello po. Pakita natin naman yung ano, yung mga para sa mga bata. Yan. Yan naman sila. Ayan. Wow, thank you. Ay, Kasama natin. Kasama ko. Mga ano, bibigyan natin sa mga bata. thank you po sa nag-sponsor. Kay Sir Samuel. Yan ay galing kay Sir Samuel, yung balikbayan box. Then yung ayuda natin ay galing kay Yan, shout out po kay Sir Michael Liva from Montreal, Quebec, Canada. Hello, Manong Bebot. Salamat sa panonood. Ingat po kayo dyan. Thank you, Sir David Malabanan. Thank you po. Thank you po. Maraming salamat sa iyong package. Shout out din po kay Sir Sel Dungka from Saudi Arabia. Hello po, sir. Okay, ilang oras daw ang travel dito hanggang Ilocos? Watching ko. Ay, mahaba. Ano, mapasal ko. One day. One day. Hello po kay Sir John Aragon. Good morning din po kay Sir Jeff at kay Ma'am Arlene and Nicole from Toronto, Canada. Hello po, Sir Jeff, Ma'am Arlene and Ma'am Nicole. Hello po.
Shout out po kay Ma'am Minerva Maalihan from Winnipeg, Canada. Kay Ariel Santiago, hello po Sir Ariel. Umiinom ba si Tatang Dragon? Hindi po siya umiinom. Pa, mainom ka daw ng alak? Tubig. Opo, Tubig lang po, tubig. tsaka juice. Tsaka soft drink. Ayun o. Ayun ang sobra. May malaki ang tiyan. Kita ebidensya. Ayun pa, ano mo. Yan, gusto ko lang po mag-thank you kay Sir Samuel sa Pabalikbayan Box po at kay Sir Samuel and Sir Florence Alcantara. Thank you po sa ayuda. Thank you, sir. Thank you po. Shout out po kay Sid Almoite. Thank you po, Ma'am Sid. Shout out po sa mga taga Antipolo, sa RCC Siomay, kay Lina, kay Madam Lina. Isang sangpit nila ay naggapo palengke. Ilan niya maginatang mo manaw, hindi masuguro. Hello po, Kantelin eh. Ate, asan na yung biscuit kanina? Yung natira? Happy birthday po kay Nanay Tisa. Birthday daw po niya ngayon. Happy birthday, nanay. Happy birthday po. Kwenta to. Saan ito gano'n na lang? Pakita mo yung vlog. Malapit ba ang Monte Claro sa Manggaray? Ay, malapit po. Sa oras po ang biyahe. Shout out po kay Ruli Ray Ray from Brooks, Alberta. Ray Ray or Ray Ray? Kay Sir Joe Bear from Washington State, USA. Shout out po sa Adsalud family from Bacoor, Cavite. Isang TikTok daw sa'yo. Kanino? Hello po kay Sir Eddie Fernandez. Thank you po sa panonood. Kay Mr. and Mrs. Fernandez. So yan, tapos na tayo. Happy birthday po sa anak ni Kuya Arnel na si Sige, lapit mo pa, Dana. Christine Jewel Legasti. Happy birthday! Baby girl. Happy birthday sa baby. Birthday to you. Yan, tapos na. Gretchen po ang pangalan niya sa Facebook. Yung phone name. Gretchen Valdez Duran. Hindi, tinatanong niya kung ano daw ang pangalan niya. Kay Sir Rolly, hello po. Kailan uwi si Charles? Susunduin ko pa lang po siya sa next month po siguro. Yan, sa Asperas family, hello po from La Union. Sa mga kapatid dyan sa lokal ng Alesia, distrito ng Isabela South, hello po mga kapatid. Ingat po dyan. Ingat. Al.com official, yes po, sa mga katutubo po namin ibibigay mamaya. Shout out po sa miyembro ng Pariparo G. Ano? Yan, base na. Oh, ano ikon yung aga si Charlie? Cha! Hi, Charles! Cha! Advance happy birthday! Advance happy birthday. Anong gusto mong gift? Anong gusto mong gift? Saan tayo sa? Uwi ka dito para bigyan kita ng gift. Hi, Daddy Richie! Love you! Love you, Cha! Love you! Love you! Yan. Thank you po kay Sir Samuel and Joseph Pena from Florin Alcantara. Hello po. Thank you so much po, Ma'am and Sir Samuel and Ma'am Joseph. Thank you po sa blessing para sa mga katutubo. Thank you po sa ayuda. Joseph Peña
Kay Samuel and Joseph Peña at kay Lawrence Alcantara. Thank you so much. Thank you po. Sana marami pa po kayong matulungan. So, yan. Sa TikTok, nga dyan, Miss Greta, gaya ni Miss Aisa. Sa TikTok niya. Oh, sige na, ipakitaan niyo raw ng isang malupit na TikTok. Oh, sige na tayo, lady. Bago tayo umakyat ng bundok. Sige na. Yung mga TikTokers natin. Sige na. Go. Yes, pamalapit lang po kami sa Bago tayo, Lokal po kami ng Monte Clara, distrito ng San Jose, Mindoro Occidental. Malapit lang po kami sa aming distrito. 1 hour. Barangay Hall. Dana. Beside, Barangay Hall. Wala mong kanto. Dana. Hello po, Sir Arnel Legaspi. Kay Ma'am Tessie Galang, hello po. Kay Janet Barcelon, from Tansa, Cavite. Thank you po sa panonood sa aming channel at sa mga solid supporters, sponsors, sa aming mga viewers. Thank you po. Sa Birthday walang po sawang ngayon ng anak ni Sir Arnel, si Christine Jewel Legaspi. Happy birthday! Happy birthday po! Enjoy your day! Kapatid, happy birthday! Sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe po sa aming YouTube channel. Thank you po. Lokal po ng ano yon ng Morta. Yawi. Morta. Yawi yun. Di ba? Yan, oh. Yaw-yawi. Yawi. Lokal po ng Yawi. Yan, gagayak na po kami guys. Thank you so much po. At sa TikTok now. 5, 4, 3, 2, 1. Teng, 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 teng. Bye po. Thank you so much. Sa mga nagpadala po ng super chat, thank you so much. Sa mga sticker, Ma'am Sabot Saring Vlog, thank you. Thank you. Bye, let's go. Oh, mag-base na.